Manila Mayor Isko Moreno called it alam na this when the city of Manila faced one situation after another in 2 days. This show-cause order was issued by the Department of Interior and Local Government for Moreno's alleged failure to implement the war on drugs in 2018. He was not the mayor then because he was elected in 2019. Hackers attempted to get into Manila's website on the night before thousands flocked to COVID-19 vaccination sites. Bukod sa atake kagabi sa hinak tayo 133 times kagabi. Tapos may mga dumating dito mga tao nakabas, no? Bus, van. Tapos yung mga mamamayan ng lungsod nakapila ng maayos, no? Dahil alam nila may vaccination kasi yung pila naman natin, ilang buwan na yan. Kaya nga mabilis ang bakunahan sa Maynila. Kasi walang tanong-tanong. The only thing that you can do is to really guluhin. Moreno suspects politics is behind all these. Yung kababaitan ng pamalang lungsod para akapin ang lahat. Siya namang ginahasa ng mga ilang individual. Para guluhin tayo sa Maynila. The mayor called on his constituents not to be discouraged to get vaccinated. Huwag tayo magpapapigil na proteksyonan ang taong bayan. Kailangan natin tiyagain. Nasa gera tayo. Sa gera, maraming kalituhan. Sa gera, maraming pabida. Assuring them that he is already pursuing the perpetrators. Yung mga hacking, pang-uurot, pang-agitate, papapanagutin natin yan pag ako nakakuha ng ebidensya na maganda. Hindi ko po palalagpasin yan kasi inilagay kayo sa alanganin. Inilagay kayo sa panganib. Hahabulin ko po yan mga yan. Maniwala kahit sa hindi. Meron na kami minamanmanan na mga tao. Nakakuha lang ako ng magandang ebidensya. Tamang ebidensya. Ihaharap ko po sa inyo yan. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.